It's so hard to build a computer. May ibang features pa. Kaya watch TV on the go for free with GMA Now. Get yours now. Favorite ko? Coffee ko blanca. Delicious na. Di lang yarn. Creamy? Di lang yarn. Ito pa, gentle din sa tummy. Switch na. Coffee ko blanca. Creamy, gentle sa tummy. Seryoso ba, Ann? Archie's 13th birthday party tomorrow. You are invited. That I ordered yesterday sa Wal. Tapos hanggang ngayon wala pa din? Seryoso ka ba, Ann? Ano? You're stressing me Tita out. Beatrice. Hi, Archie! Hello! Archie's 13th birthday party tomorrow. You are invited. Ooh, wow, you're having a party. Of course, I'm going to your party. Oh, thank you for inviting me, Archie. Kuya. Archie's 13th birthday party tomorrow. You are invited. Pati police ini-invite. Ito ka na. Pick upin mo. Sinasabi ko sa'yo, Ann. Kuya. Archie's 13th birthday party tomorrow. You are invited. That's the abnoy. Lizzie. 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 So, have you heard? Nag-away sila Naboy at Dan. Oh, really? Yes! And you know kung ano yung good news? Naboy is now packing. They're gonna leave. Okay. But who told you that? Baka mamaya fake news lang yan. Diana, it's legit. Kasi galing yung chismis from none other than the Alta de Muertos herself. Ah, Margaret, darling! Ah, Hillary! Tu es magnifique dans cette robe. I know, I look fabulous. Mwah, mwah. So, where are the amigas? God, I'm already fashionably late, pero mas late pa pala sila. But then again, okay na rin yan. Para naman we have some more time for some juicy tea. So, eto na nga. That pesky bastard Napoy is finally leaving. God really loves me, no? Answered prayer right away. And then, he's out of my life. Someone else's problem. Margaret is such a character. Relihiyosong chismosa. Oh my God. Di ba? Hold on, I need to look for Archie. Okay. Archie? Di ba? Sige. Kuya Pinsan? Archie's 13th birthday party tomorrow. You are invited. Hala, bukas na pala yun. Tomorrow, 2 p.m. at Christoph at Diana's residences. Sorry, Kuya Pinsan. Hindi ako makakapunta. Aalis na kasi kami eh. Lizzie, let's play. Let's play, Lizzie. Lizzie, let's play. Play. Play, Lizzie, play. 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 I wanna play with Lizzie. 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 African Daisy.
Ikaw ba, hindi ka naka-boyfriend after your podcast? I'm finally done. Minahal mo. Kailangang harapin ang katotohanan. Half-sister ni Gwen ang anak mo, si Sandra, a.k.a. Alex. Si Sandra ang bagong girlfriend ni Rin. Let's go up. Ngunit sa Unbreak My Heart, sa July 14, may pagbabagong magaganap sa inyong Friday Night Habit. Umpisahan ang weekend with amazing adventures. Abangan Tama bang magkaroon kayo ng relasyon ni Jason? ang pag-move on ni Corinne. Mapipigilan ba It ng ate the isang computer. masakit na relasyon? Sino si Bronchi? Eat the computer, bro. Now, we are breaking up. Siguro totoo nga yung You binibintang think sa'yo. it's something May weird. kinalaman ka sa nangyari kay Freddy. Man! Ikaw ba ako, Mama? Naku, hindi ako mama mo. Talagang hindi ikaw ang mama niya. Tatakutin lang natin ang mama mo. Isa pang malagim na aksidente ang idudulot ng kasakiman ni Alexa. Malaya! Malaya! The Seed and Rock, weekdays, 4:05 p.m. Hangad natin na ang bawat Pilipino What is this? maging sa usapin ng climate change. Aabot sa 500 ang mga puno ang tatanim. May bagong banta na nagbabadya. Tinitiyak muna nila segregated na ito. Umaakti ng level ng dagat dito. Namaunawaan ang sanhi at epekto nito sa kalikasan at sa ating Kakatotoo yung buhay. sinasabi nila Masasamang na epekto ng pagputol ng punong kahoy. parte ng Pilipinas Energize sa mahigit 3,600 na bahay para sa buong taon na. Ilang araw lamang I think I'm gonna lose. lubog na sila sa baha. Yung epekto ng fall artworm. Kung ganito lang ang sitwasyon, di hamak na mas kailangan. Lagpas ng 6,000 katao na sa super bagyong Yolanda. Nandito rin yung kanilang palikuran. Lahat ng yan sa dagat ang bagsak. Kapag nag-high tide, sinisimulan ng kainin ng dagat ang kalsada. Maraming salamat po sa inyong pagpapahalaga. Tayo sino pa rin sa dagat. Yung sa tawi-tawi, hindi ba yung Think- mga bahay nakatutong sa tubig? I'm Finn. O, ang CR nila, pag tuwad nila doon, baksak sa dagat. Nakamalis na. Oo. Ang Korean series na magpapa-excite What sa bawat is- umaga. Nagkakalat mo sa lahat ng boyfriend mo ako. Kung chance mo nang gumanti ng hindi Tabing ilog na ano, na spotter. tutuloy mo ba? Walang This mga is a CR mouse. doon. Sinong gumawa nito? Ano ba nangyari lahat ng ito? Meron kayong Kaya naka, Revenge Note. ang mga bahay nila naka-anong gano'n sa may tubig. Maraming salamat. Para mga pag- kapuso, para pagtuwad dahil nila, sa iyong solid support. Baksak sa ilog nila. Nananatili tayong number one Ang sa silang buong paplaso. Magpapahit ka lang ng